Ngayon, naka-live na tayo eh. Ayun na, live na pala. Oo, yun na pala eh. I-host mo, paki-host ako ano, paki-host ako ano. Diyos. O lilipat mo sa akin yung hosting. Ilipat ko muna sa Rapid. Live on YouTube. May sound ba ako sa Ronnie? Meron po, Karine, meron. Yes, Karine po. Good evening. Maliwanag po, Karine. Meron po. Pahina. Thank you. Ngayon ko lang kasi ginamit na rin aking Laptop. laptop eh. Pwede na din ata tayo Mas malinaw, Sir Rene, malinaw po. Ano ko ito, pinaayos ko sa aking manugang. Gawa ng, ano bang tawag doon? Reformat. Diyos, may devotion ba? May magdi-devotion ba? Si Sir Mark? Reformat ko. Eh, nabago na, hindi na, ano na ito? Diyos? Silya Firefox na ito. Oo, sa Rapid. Maganda, Karine. Malinaw po. Pati po yung picture nyo, malinaw. Ano ko lang inik, tapos pwede na tayo mag-start. Ikaw Pati na yung ano nyo. ikaw na lang magpakilala. Kasi kanina pa to pinapainom sa'yo. Yung Kukunin ko lang electric fan ko. Mainit. Malinaw oh. Ang ganda pa ng suot nyong uniforme. Ako, malinaw pa. Kanino kasi kay Sir Lagi kang malabo. sino Sige, yun? Diyos, pwede na siguro tayo mag-start. Walang picture yung kay Kariki, malabo. Yung kay Sir ano. Malabo Kay Mark yung kay Antonio. Mark Joseph. Mark Joseph. Mga sir, na-live na po tayo sa Facebook ha. Okay. Got it. Sir Boy, malabo ako. Diyos, pwede na tayo mag-start. Malinaw. Ay, May salamat. devotion ka muna, di ba? Ako na nga ako eh. Hearing aid na kayo. Oh, ilang mga mandalo. daan. Diyan ngayon. Nakakatatang madado. Buti na lang mga kasama kayo. Umaano lang. Hindi nakikibagan. No? Ano pa? Walang gabi, Sir Mac. Naggabi ka rin. Ito, makain pa ako. Ay, live na pala. Live na pala tayo. Hindi. Magsikain na muna po kayo. Gutom na ako. Anganin na ko, Mac. Kararating ko lang eh. Ang galing. Ang galing ko, Mac. Deliver. Deliver. Sa Rapid. Tambay-tambay pa. Sa labas. Yes, sir, yes, sir. Pwede na tayo mag-start sa Rapid. Ha? Pwede na tayo mag-start. Ikaw na magpapakilala kay sir. Oo, ano na. May background music na lang. Okay, Tapos sige. ano. Para may pakilala ko lang sila. Tapos i-ano ko na sa inyo. Marami yata yung pan. Suka. Dapat kunti-kunti. Sarap pa naman suka.
masarap sa isda, masarap yan sa chicha. Basta ako mga 13 kilos to. 39? Mga something 40. Sometimes 45. Go! Eh, nag-ano na siya. Ayun, buwan ko dahil nag-ano na siya, nagalana. Mainit ngayon. Kalabit. Yes, sir. May background music na tayo? Ay, anong klaseng background music ba? Kahit ano lang, pang intro lang intro. Ano lang kasi tata? Hindi. Kanina. Okay, let's start mga kapitan. No? So, imimit ko muna kayong lahat. Okay. So, good evening sa ating lahat and welcome sa episode 41 ng UTAF, Ugnayan at Talakayan ng Arbiterong Filipino. Magtanungan tayo, FIBA ang sasagot. So, ngayon naka-live po tayo sa ating YouTube channel, no? Sa SPTV Channel 101. So, sa mga nakakapanood, pwede po kayo mag-comment sa ating live chat section, no, sa ating YouTube channel. So, may I call out the UTAF founder for his opening statement, no other than Mr. Hill, Boy S. Regno. Go ahead, Sir Boy. Good evening, no? Good evening sa lahat. At sa FB viewer at listener, magandang gabi sa inyo at sa mga participant natin, no, dito sa Ugnayan at Talakayan ng Arbiterong Pilipino, no? So, magandang gabi, no, at magandang hapon sa Middle East, no. Magandang gabi sa iyo, Comac, no. Kay Ricky, no, and Gerbert, kay Rene Rodelas at kay Ronnie Mara at siyempre kay Samuel Miyagi, no. At siyempre kay Baisabet at kay Presnoli at kay Coach Joshua, no. So, ulitin ko lang, lahat naman dito ay welcome at pwedeng magbigay ng kanya-kanyang opinion, no, ang bawat isa, no, na nire-respeto naman ng bawat isa. Mali o tama, andun yung respeto. So, lahat ng group of referees pwedeng pumasok dito, no. Marami naman nandito na, no, yung basic, no, yung Manila Gold,
Amos and Debola, no, kay paring Erwin. At Naricom, no, Naricom nandito rin. And also, behavioral double, no. So, welcome naman lahat, no. So, maganda yung naging talakayan nung last episode natin, yung 3x3, no. So, ayaw pagpasok ni Preston, matuloy ulit, no. At kung wala pa, pwede naman magtanong, nandyan si Vice Abet na may hawak din na rules ng 3x3. So, wag may ano. So, ang akin lang, dapat lahat nabigyan ng pagkakataon, magbigay ng opinion, no? Kung dapat lahat magsalita, hindi naman bawal dito, no? So, magandang gabi ulit sa inyo at magandang hapon sa Middle East, no? Kanila, shoutout ko na rin ang Middle East, si Arwil, si Pablo Tabanao, si Commissioner Abril Mabarit, no? Si Gigi Valencia, si Michael Avila, si Ernesto Batute, si Perey, so si Roberto Kips, no, na regular na talagang nandito, no, na nakasuporta sa atin, no? And siyempre sa lahat ng arbiterong Pilipino sa buong mundo na nakikinig dito sa ugnayan at talakayan ng arbiterong Pilipino. So isang magandang gabi at patnubayan tayo ng mahal na Panginoon sa pang-araw-araw nating ginagawa. Every morning kapag nagising tayo, dapat mag-pray at magpasalamat. I hope yan lang, Coach Joss, no? At salamat siyempre kay Coach Joss, no? Kay Vice at kay Presnoli, no? Na humahawak ng aparato ng Zoom. So, I think siguro yun lang, no, Coach Joss, no? Wala pa kasi yung iba nating kasama sa, wala pa si Sir Frank, no? Wala pa Sir Frank, di pa yata pumapasok, no? So, magandang gabi uli at magandang hapon sa part ng Middle East. Thank you very much, Coach Joss. Okay, thank you, Sir Boy, no? So, aki po ngayon ipapakilala ngayon, no? Ang nagbabalik para sa ating devotional ngayong gabi, no? So, no other than sa mga lead pastors ng Victory San Carlos, Pastor Sir Jolex Orax. Go ahead, Sir Jolex. Yun, hello, magandang gabi po sa ating lahat. Salamat, Sir Joshua, for inviting me once again. And sa mga kasama po natin dito sa Zoom at sa mga kasama rin po natin na active listeners and viewers sa YouTube. Salamat po sa pagsama nyo sa ganitong grupo na kung saan kayo po ay natututo sa bawat isa. At the same time, I believe na papalakas din po yung socialism nyo po sa panahon ng pandemya na kung saan isolation ay normal, quarantine ay normal, tsaka yung lockdown is normal sa panahon po natin. Bagamat ano man po yung naidulot ng pandemya, naniniwala po ako na meron pa rin po tayong magandang hinaharap dahil po ang Panginoon natin ay nandiyan upang tayo ay bigyan ng kalakasan at patnubay na gagawin po nating sa mga decision po natin sa hinaharap. So magandang gabi po sa lahat, sa mga referees, coaches, and to everyone. So again, privilege po sa akin na makasama po kayong muli sa ganitong gawain po ninyo at ako po ay nabigyan ng pribileyo po muli upang ibahagi ang salita ng Panginoon at naway ma-encourage po kayo at ma-lift po yung spirit po ninyo sa panahon po ng pandemic. And tama po yung sinabi ni Sir Hill kanina po na parati po tayong magdasal at pagilapin ng Panginoon sa panahon po natin ngayon. So ibabahagi ko po yung maliit po na portion ng Joshua chapter 1, verse 7 lang po. Joshua chapter 1 verse 7 kung saan ito po yung encouragement po ng Panginoon sa crisis na hinaharap po ni Joshua kasama ng kanyang mga people of God, mga Israelites po. So sabi po dito, only be strong and very courageous, being careful to do all
according to all the law that Moses, my servant, commanded you, do not turn from it to the right hand or to the left, that you may have good success wherever you go. Tayo po'y manalangin, Panginoon. Maraming salamat. Basbasan mo po ang iyong salita. At ako po na nagbabahagi po ng salita mo, basbasan mo po ako. Kayo po ang mag-minister po sa bawat isa po sa amin ngayon. Kasama po namin dito sa Zoom meeting at pati na rin po yung mga nasa online. Sa YouTube or Facebook. So maraming salamat po sa gabing ito. Ito po ay aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang crisis po na pinagdadaanan ni Joshua dito ay it's a national crisis. Bakit po? Dahil yung leader po nila na si Moses ay kakamatay lang po. And bakit po crisis yun? Kasi grabe po yung nangyari sa buhay ni Moses. Naalala niyo po, siya po yung ginabit ng Panginoon upang mapalaya po yung mga Israelita na sinakop, inalipusta, ginawang alila ng mga Ehipto, mga Egyptians sa Ehipto. So ngayon, ginamit po ng Panginoon si Joshua upang sila po ay mapalaya sa pagiging alipin sa pagiging malaya. So nag-travel po sila magmula Ehipto papunta pong Israel. And during this time, bago po sila makapasok ay hindi na po inalaw ng Panginoon na sumama si Moses sa kabila po ng success na nangyari sa kanya ay hindi po inalaw ng Panginoon. Ngayon, siguro tatanungin nyo, bakit pastor, bakit hindi inalaw ng Panginoon? Ibang topic na po yun. Pero yun po yung story po ng buhay ni Moses after niya pong tulungan or i-lead po yung mga Israelita papunta sa Promised Land. So ngayon, namatay po si Moses and here you are, si Joshua po yung sumunod. So grabe po yung pressure na nararamdaman po ni Joshua at this time. Bakit po? Kasi matinding leader po ito si Moses. Naalala niyo po na sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Panginoon, nahati po yung dagat na pula or Red Sea. So, and ang dami pa pong mga miracles, signs and wonders na ginawa po ni Moses and nasaksihan po lahat yun ni Joshua. So, grabe po yung pressure niya na nararamdaman niya dahil siya po yung papalit sa katayuan po ni Moses na sobrang galing at very close kay Lord. So, yun po yung nangyari. And sama umakakit po tayo. Bakit po? Kasi nasa kalagitnaan po tayo ng hindi lang po national crisis but a global crisis na tinatawag nating pandemic. And I'm sure may pressure and fear na dala-dala po itong COVID-19 na to. Pressure na kung saan, Lord, yung uncertainty sa hinaharap. Tapos yung fear na mahawaan ng virus, fear na ang daming mga anxieties na dala-dala po ng COVID-19 na to. In the same way, ganun po yung naramdaman ni Joshua. Grabe po yung pressure and fear. Pero alam niyo po, sa kabila po ng kanyang pinagdaanan at pinagdadaanan, nangusap po ang Panginoon. Sabi po ng Panginoon sa kanya, sa panahon na siya po ay sobrang natatakot at napipressure. Ito po yun. Be strong and be very courageous. Yun po yung gusto ko pong sabihin sa atin lahat. I believe ito po yung gustong sabihin ng Panginoon sa atin. Tayo po ay maging strong and be very courageous. When you say strong, hindi lang po ito physical strength. Let us be also strong in our spiritual life. Na kung saan tayo po ay nakadepende po sa Panginoon, hindi po sa sarili nating kakayahan. Bakit po? Dahil time will come na yung physical strength po natin ay maglalaho dahil siguro ito po na po yung panahon ng ating pamamalagi sa lupa. Pero time will come na magiging mahina po tayo, pero dapat po ay lumakas po lalo ang ating spiritual na buhay. So let's be strong, not just physically, spiritually. Pero meron pa po,
let us also be strong mentally. Nowadays, yung depression po, kung konting ano lang po, no, pasaring lang po sa salitang depression. Naalala niyo po nung, kasi po ako po ay laking 90s. And 1986 po ako pinanganak. And syempre 90s ako po ay nagiging teenager na po at that time. And so yung salitang depression, parang hindi pa po siya masyadong napapansin. Although may mga cases na po na lumalabas, mga studies na po about mental health, pero hindi pa po siya ganun ka-rampant, ka-viral, gaya ng panahon po natin ngayon sa 20th century or sa year 2020 pataas. Grabe na po yung depression. Actually, in the past 5 years, namulat po yung mata ko na totoo na pala ito. Hindi na, ano pa na po pala talaga to. It's a disease na kumakalat sa tao. And lalo po nung nagka-pandemic, lalo pong tumaas po yung anxiety and depression ng tao. Okay? And every year, ang dami pa pong namamatay. Ang cause ng death po, isa sa mga malaking cause ng death po is yung suicide. And so, ibig pong sabihin, kailangan din po nating maging strong mentally. So, I know baka may makakilala po kayo na may problema sa mental health. I'm sure we need mga professional po pagdating po sa ganyang usapin. So, hindi po yun yung topic ko, pero gusto ko pong sabihin na we need to be strong not just physically, spiritually, but also mentally. At the same time, emotionally, we have to be strong in all aspects of our life. Yun po yung sinasabi ng Panginoon sa atin. Let's be very strong and be very courageous. Na kung saan, parang gustong sabihin ng Panginoon na naalala niyo po nung before pandemic, na grabe po yung lakas po siguro natin, yung courage natin na parang naalala niyo po na pag every time mag-New Year na, di po meron po tayong mga New Year's resolution, ewan ko kung ginagawa niyo pa rin po yun. Pero meron din po tayong high hopes pagdating sa next year. Tama po ba? Sa magiging bagong taon. And maybe in the past months, parang we're not looking forward to New Year. Parang yung courage natin before is hindi na gaya ngayon dahil sa uncertain na po yung hinaharap. Pero I want to encourage every one of us na let's be very strong and be very courageous in this time of crisis. Ito gusto po ng Panginoon na tayo po ay hindi po mawalan ng pag-asa, mawalan ng courage kahit po nasa pandemic tayo. So importante po na tayo po ay maging malakas spiritually, physically, mentally, and emotionally. Okay, let us be very strong and be very courageous. And be careful to do all according to all the law that Moses, my servant, commanded you. Parang gustong sabihin ni Moses dito na let us always remember the word of God. Ito po yung batayan po natin sa buhay natin. Kung siguro po narinig niyo na po ito, yung acronym ng Bible na tawag doon, basic instructions before leaving earth. So somebody made that acronym. And I would agree na the Bible is our basic instruction while here. Pero mas naniniwala din po ako na hindi lang po siya basic instruction, but the Bible should be our standard in life. Ito po dapat yung kung saan po natin hinuhubog po yung sarili natin, kung ano po yung pattern ng mga kilos po natin, dapat po sinasabi ng Bible. Now, bigyan ko lang po kayo ng example na instruction ng Bible. Halimbawa po yung love your enemies. Actually, command po yun ng Panginoon. Ang difference po ng command sa suggestion ay pag suggestion, pwede nyo pong gawin, pwede rin pong hindi. Pero pag command, whether you like it or not, we have to do it. Especially when the president said so. Di ba po sa panahon po natin, meron pong IATF, and anything that the IATF would ang tawag doon, imply to us or impose to us
we are to obey yung mga health protocols, yung face mask, face shield, we have to obey the curfew, we have to obey because it's a command. Okay? In the same way with God's word, loving our enemies is a command. And when we say yung Bible po is our instructions, basic instructions or in standard of life while here on earth, then we must obey. We must love our enemies. How do we love our enemies? Let's forgive those who sin against us. So that's just one of the commandments of the Lord that we are to obey. And parang gawin po natin standard ng buhay po natin. And then, pagkasabi po niyang ganon, ulitin ko po yung verse 7, only be strong and be very courageous, being careful to do according to the law that Moses my servant commanded you. Do not turn from right to the left, from right hand or to the left, that you may have good success wherever you go. Kasama po ng, ang resulta po ng pagsunod po sa salita ng Panginoon, yung salita niya, yung Bible, ay success. Alam ko po, gusto po natin maging successful, especially sa pandemic. Yung word na success ngayon sa pandemic, parang siguro mga ilan lang po yung mga nakakatamasan ito. I'm sure may mga nagiging successful pa rin, pero iilan lang. And ang panalangin ko po ay tayo po lahat ay ma-experience yun yung good success. But there's no shortcut to success. But there's a way that God has given us to be successful. What is that? To obey the word of God, not turning from left to the right, but to just go straight to the word of God. Sa panahon po natin, grabe po yung temptation to do the shortcut. Pero hindi po yun yung gusto ng Panginoon. Let's not shortcut our journey, but let's go straight towards God's purpose in our lives. After po sinabi ng Panginoon to kay Joshua, may mga hinarap pa po silang mga enemies and defeated them before they took the promised land. So ngayon po, yung success po na sinasabi dito ng Bible, hindi po ito mabilisan. Sometimes we are to journey with our lives before we experience success. So yun po yung panalangin ko po sa atin sa panahon ng pandemya, na tayo po ay maging strong and courageous and tayo po ay mag-obey sa salita ng Panginoon and it will result to good success. So I hope na na-encourage po tayo doon. I hope and I pray na in everything that you do, as long as we make the Lord, God's word our standard, then it will be successful. So panalangin ko po kayo bago po ako magtapos. Panginoon, maraming salamat po sa mga referees, coaches, and professionals na kasama po namin ngayon sa kanilang grupo. Maraming salamat po sa UTAF, Lord, for forming this team, for forming this group. Salamat po, Panginoon, sa mga leader po ng grupo na to. Pagpalain mo po sila. I pray, God, na tulungan mo po sila na patuloy po silang sumunod sa iyong mga salita. Patuloy po nilang gawin ang iyong salita na standard ng kanilang buhay, ng kanilang pamumuhay. And tulungan mo rin po kami, Panginoon, na sundin ang iyong mga salita. At hagilapin ka sa mga salita mo. And Panginoon, dalayan ko rin po, Panginoon, bigyan mo kami ng strength. Hindi lang po physically, pati na rin po spiritually, mentally, and emotionally, God. Lord, give us strength in these areas of our lives so that we can face the coming months and coming years, Lord, at eventually mapagtatagumpayan po namin itong pandemic na to na may lakas at may courage sa aming puso, sa aming buhay. And dalayan ko rin po, Panginoon, na sa aming pag-obey sa salita mo, Lord, you will produce success in us. Maybe hindi pa man namin makita ngayon or sa mga susunod na araw, pero habang kami po ay magpapatuloy na mag-obey sa iyo, Panginoon, matatamasa po namin yung success na galing sa iyo. Maraming salamat, Panginoon. Dalangin ko po na pagpatuloy mo pong protektahan ang bawat isa
Layo mo po kami sa sakit, kapamakan at sa disgrasya. Lalong-lalo na po sa virus na ito na COVID-19. I pray God for healing sa mga na exposed na or nag-positive po sa COVID-19. Pagalingin mo po sila. I pray, Lord, na malagpasan po namin itong pandemya to. Maraming salamat po, Panginoon, for this time. This is my prayer, God, for all of us. In Jesus' name, amen. Maraming salamat po, Sir Joshua. Ay, nawala si Sir Joshua. Thank you, Pastor. Maraming Vice salamat po. Vice Abet, where are you? Joshua. Nawala po Joshua. yata sa Zoom si Sir Joshua. Vice Abet. And thank you very much, no, Pastor, no, sa susunod ulit, no. Sana lagi ka nandito. You're welcome po. Maraming salamat po sa invitasyon. Okay. Vice Abet. Sir Boy, thank you. Ano muna tayo? Picture. Open natin yung camera. Okay. Pero ka muna umalis, magpapapicture daw. Picture tayo, picture. Open camera. Sir Mac, Sir Ricky, Sir Ismael. The one. Sir Ricky, Sir Jeff. Open yung camera. Okay. Okay, ready? 1, 2. Okay, the one. Okay, 1, 2. Okay, thank you very much, Sir Mark. Sa inyong... Salamat, Sir Mark. Okay, thank you very much po. Okay, pwede mag-stay kung ano. Wala ng Sir Mark. Sir Mark, thank you. Kung gusto niyo pa mag-stay, okay lang po. Sige po. Bring press. Makakaunta rin po ako, Sir Abet. Okay, sige po. Maraming pong salamat sa susunod po ulit. You're welcome po. God bless po sa lahat. God bless din po. Okay, personally siguro before tayo mag-start, magkaroon muna tayo ng Alitaktakan. Personally, andiyan ka pala. Personally. Sige lang. Simulan nyo na. Magano muna tayo ng prayer para kay Sir Isidro. Ay, sige. Kasamahan namin sa Amos Sige. Sino magpre-pray? Hindi, meron akong prayer na inanda para sa Okay. Sige. Okay. Pamute lang po lahat ha. Okay, thank you. Litany for the faithful departed. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, have mercy on. God the Son, Redeemer of the world, have mercy on. God the Holy Spirit, have mercy on. Holy Trinity, one God, have mercy on. Let our response be, pray for Holy Mary, Holy Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Saint Michael,
Pray for us. All you angels and archangels, Pray for the soul. Saint John the Baptist, Pray for the soul. Saint Joseph, Pray for the soul of the sick. all you holy patriarchs and prophets, Pray for the Saint Peter, Pray for the soul of the sick. Saint Paul, Pray for the soul of the sick. Saint John, Pray for the soul of the sick. all you holy apostles and evangelists, Pray for the soul of the sick. Saint Stephen, Pray for the soul of the sick. Saint Lawrence, Pray for the soul of the sick. all you holy martyrs, Pray for the soul of the sick. Saint Gregory, Pray for the soul of the sick. Saint Ambrose, Pray for the soul of the sick. Saint Augustine, Pray for the soul of the sick. Saint Jerome, Pray for the soul of the sick. all you holy bishops and confessors, Pray for the soul of the sick. all you holy monks and hermits, Pray for the soul of the sick. Saint Mary Magdalene, Pray for the soul of the sick. Saint Barbara, Pray for the soul of the sick. all holy virgins and widows, Pray for the soul of the sick. all you saints of God, Pray for the soul of the sick. be merciful, spare. O Lord, be merciful, graciously hear us. O Lord, let our response be, O Lord, deliver the soul of, Isidro. from all evil. O Lord, deliver the soul of, Isidro. from your wrath. O Lord, deliver the soul of, Isidro. from the rigor of your justice. O Lord, deliver the soul of, Isidro. from the power of evil. O Lord, deliver the soul of, Isidro. from the gnawing worm of conscience. O Lord, deliver the soul of, from enduring sorrow. O Lord, deliver the soul of, Isidro. from eternal flames. O Lord, deliver the soul of, from intolerable cold. O Lord, deliver the soul of, from everlasting darkness. O Lord, deliver the soul of, from dreadful weeping and wailing. O Lord, deliver the soul of, from your admirable conception. O Lord, deliver the soul of, through your holy birth. O Lord, deliver the soul of, through your most sweet name. O Lord, deliver the soul of, through your baptism and holy fasting. O Lord, deliver the soul of, through your most profound humiliation. O Lord, deliver the soul of, through your prompt obedience. O Lord, deliver the soul of, through your infinite love. O Lord, deliver the soul of, through your bloody sweat. O Lord, deliver the soul of, through your sorrow and anguish. O Lord, deliver the soul of, through your bonds. O Lord, deliver the soul of, through your scourging. O Lord, deliver the soul of, through your crowning with thorns. O Lord, deliver the soul of, through your carrying of the cross. O Lord, deliver the soul of, through your most cruel death. O Lord, deliver the soul of, through your most holy wounds. O Lord, deliver the soul of, through your most bitter cross and passion. O Lord, deliver the soul of, through your holy resurrection. O Lord, deliver the soul of, through your admirable ascension. O Lord, deliver the soul of, through the coming of the Holy Spirit. O Lord, deliver the soul of, on the day of judgment. O Lord, deliver the soul of. Let our response be, we beseech you, hear us. We sinners, we beseech you, hear us. You who forgave Magdalene and answered the prayer of the thief, we beseech you, hear us. You who freely saves your elect, we beseech you, hear us. You who have the keys of heaven and hell, we beseech you, hear us. That you would be pleased to deliver the souls of our parents, relations, friends and benefactors from the pains of hell, we beseech you, hear us. That you would be pleased to have mercy on those of whom no special remembrance is made on earth, we beseech you, hear us.
that you would be pleased to grant them all the pardon and remission of all their sins, we beseech you, hear us. That you would be pleased to fulfill all their desires, we beseech you, hear us. That you would be pleased to receive them into the company of the blessed, we beseech you, hear us. King of Majesty, we beseech you, hear us. Son of God, we beseech you, hear us. Lamb of God, who takes away the sins of the world, grant rest. Lamb of God, who takes away the sins of the world, grant rest. Lamb of God, who takes away the sins of the world, grant rest everlasting. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. Lord, have mercy. Christ, have mercy. From the gates of hell, deliver the soul of Isidro, O Lord. O Lord. O Lord, hear our prayer, and let our cry come to you. Let us pray. O God, the Creator and Redeemer of all the faithful, grant to the soul of your departed servant, the remission of sins, that by prayers, may obtain that pardon which has always desired. Grant this, O God, who lives and reigns forever and ever. Amen. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Litany for the faithful departed. Lord, Have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy Okay, on thank us. you sa lahat. Condolence po sa mercy on us. family of Lord, have mercy Isidro. on us. Lord, have mercy. Okay, good evening po sa lahat. Welcome to Ugnayan na Talakayan ng Adveterong Pilipino, episode 41. Magtanungan tayo, iba ang sasagot. Personally, andiyan ka na ba? Personally, Yes, Vice. opening statement. Tapos na si Terboy kanina eh. Okay. Magandang gabi po sa lahat muli. Sa ating mga masugid na taga-subaybay sa ating programang Magtanungan Tayo, FIBA ang sasagot dito po sa OTAP. Sa mga participants po na naririto, magandang gabi po sa inyong lahat. Manatili po tayong maging patatag. Katulad ng misay kanina, be strong and be of good courage. Maging matatag, maging matapang. Okay, lalong-lalo na sa nararanasan nating pandemya, talagang survival. Magandang gabi po sa inyo lahat at pagpalain po tayong lahat. At ingatan po tayo ng ating Panginoon. Wala pong makapag-iingat sa ating kundi ang Panginoon lamang sa mga pagkakataong ito. Maraming salamat. Magandang gabi po muli. Sa OTAP. God bless OTAP. Okay, thank you very much, Presnoli. Presnoli, magbubuktungan ba muna ulit tayo or O sige, warm up kahit mga lima. Sige, bahala kayo. Para alam kong meron ba kayong bugtong na i-share na kasama? Hello? Sir Boy, meron ka bang bugtong o Serene? Makita yung sa akin. Sige, ako ay may kaibigan. Kasama ko kahit saan. Ayan na. Ayan lang, ako ay may kaibigan. Kasama ko kahit saan. Ha? Usa. Aso ni Ricky. Ano, Sir Frank? Anino, sir? Aba, nalinte. Tama ba yan? Tama ba, Pres? Okay, ito. Hindi magsasaka pero gumagapas siya, itim ay ibinabasura. Ano ito?
Hindi magsasaka, pero gumagapas siya. Itim ay ibinabasura. Butong pakwan. Layo naman. Hindi naman, sir. Sagot. Hindi magsasaka, pero gumagapas siya. Itim ay binabasura. Black rice. Ano? Black rice. Black rice. Black rice. Tao ito, tao. Trabaho niya. Barbero, sir. Barbero. Ayun, ang galing ni Sir Gerbert. Barbero. Ayaw na yata. Sir, sir ka may tanong. Okay, sige, sir. Sir, simula 1 taon hanggang 2 taon, nakatira ka sa Dagupan. Tapos po, 3 to 4 years old, lumaki ka sa Bulacan. Saan ka po tinubuan ng ngipin? Sa loob ng tiyan ng nanay ko. Parang Sa bibig. nagka-problema yan ako Sa gilagid. Ha? Sa gilagid ka tinubuan ng ngipin, siyempre. Nadali agad sa Ronya. Sa nanonood ka YouTube, ano? Okay. Pinilit na mabili, saka ipinambigti. Aba, parang lubid yata. Lubid ba yan? Hindi. Sinturo ni Judas. Mabili, saka ipinambigti. Sinturo ni Judas. Hindi. Pinilit. Saka Shoelace. Pinilit na mabili, saka ipinambigti. baka sintas. Shoelace, oh. Hindi. Sinturon. Baka kwintas. Mali. Di kwintas? Lapit na sa leeg. Naalagay daw to sa leeg. Ang liig. Collar. Yung kwan. Hindi. Collar Ano ba ng yung aso. kwan? Ano ba yung kwan? Na mabili, saka ipinambigti. Kurbata. Kurbata yan. Ano? Kurbata. Kurbata. Okay, tama. Galing. Galing ni Silencer. Nanunungkulan sa China, Si Duterte. Imperatrice ang kasama. Nakalive tayo. Nanunungkulan sa China, Imperatrice ang kasama. Aba, China. Pag emperatrice kasi, hapon yan eh. Ano? Pag emperatrice kasi, hapon. Diba? Imperatrice? Ang emperador kasi sa Japanese eh. Si Sir Ronnie yun, si Sir Ronnie. Stila. Ronnie, makinig ka sa teacher. Binabago mo. Nanunungkulan sa China? Oo, nanunungkulan sa China, Imperatrice ang kasama. Hindi emperador. Ayun, yun, tama, Emperador. Emperador na nga eh, tama. Tama yung sagot ng emperador. Kasi pag Japan, emperador eh, paano napunta sa China? Nagtatanong lang ako, nasagot na. Hindi kay emperador. Kasi sa emperatrice eh. Pag mga manginginom talaga, ano? Hindi to green joke ha. Ito totoo to. Ano sa Tagalog ang sex na sa letter K nagsisimula? Ha? Ano sa Tagalog ang sex na sa letter K nagsisimula? Nasa letter Letter K. K nagsisimula. Alam mo, Saroni. Yes, sir. Saroni, Hindi. Ay tayo ah. Kasarian, sir. Kasarian. Yun, very Kasarian. good. Very good. Oh, di ba? Very good. Kasarian. Madalas natin gamitin yan sa pagpipill up. Okay, ito. Narito si Katoto, may dala-dalang kubo. Aba, di kuan yan, di pagong. Yung galing. Ang galing ni Kristo. Magaling talaga si... May puno, walang bunga, may dahon, walang sanga. Aba, Ayan. di... Sungay ng usa. Ha? Sungay ng usa. Hindi, mali.
Alansay. May puno, walang bunga. May Siniguelas. dahon, walang sanga. Siniguelas. Ha? Siniguelas. Mali. Ito, bagay. May puno, walang bunga, may dahon. Walang Ano? sanga. Walang sanga. May dahon, walang May sanga. puno, walang bunga. May dahon, walang sanga. Hindi walang bunga? Lilim. May puno, walang bunga. May dahon, walang sanga. Bagay ito na ginagamit. Tandok? Yo, galing mo. Parang ikaw yung sumasagot Wala bang yung iba dyan? Naka-4 na. Parehong naka-googles kayo, parang hindi mo sasagot. Ano yan, Sir Boy, magsuswimming, naka-googles? Naka-googles. Naka-googles ba? Nag-swimming? Naka-googles. Swimming trunks yan. Goggles. Naka-goggles yan. Ano. Total, pinag-uusapan natin yung Google. Spell Google. Gulo-gulo. G-double-O. Gulo-gulo. Google. G-double-O-G-L. Okay, sige. Okay na, naka-break in na tayo. Okay. Balik na tayo sa ating topic. Tuloy ba natin press yung 3x? May hanging question sa 3x. Meron mga hanging questionism. Sino ba yung nagtanong nun na may tanong eh? Si Sir Boy Baron wala pa yata. Yung nakaalala ko si Sir Baron ng BEP. May tanong. Ano ba yung tanong niya? Hindi ko ma-recall yung tanong Hindi ni... ko rin ma-recall pero natatandaan ko si Sir Boy Baron yun. Huling nagtanong. Tungkol ba saan yung topic niya? Dapat tinanong muna tapos sige, iwanan natin. Umpisa na lang muna natin doon sa mga tanong kay Canoli, yung nag-send sa kanya. Tapos pagka na-recall natin, saka natin ibalik. Hindi, magtanungan tayo diyan. Sige. Ay handa mo lang Sir Sir Abit yung yung mga references natin. Total nasa naman tayo. Sa 3x3 po ulit yan. 3x3. Okay, doon tayo sa substitution, di ba? Substitution. Parang natatandaan ko doon sa Tama, doon tayo natapos. Parang natatandaan ko doon yung technical foul ng substitute ay kasama sa team foul, hindi katulad sa 5-on-5, di ba? Tama ba? Sir. Kasi sinasabi roon, team foul penalty are personal foul, technical foul, tapos yung unsportsmanlike foul, disqualifying foul. So, siyempre sa 5-on-5 kasi, pag may technical foul ang substitute, it shall be charged on the head coach. Pero dahil nga walang head coach, so it will count as one of the team foul. Okay? Yes. So yun Ngayon, what about sige. What about the substitution? Ano ba ang gagawin ng referee? Kailangan pa bang i-beacon? Kailangan pa ba magkaroon ng conventional sign ang referee for the substitution? Wala na, sir. Hindi na kailangan, sir. So, wala na po. Hindi na po. okay. It requires no action from the referee. Okay? Ibig sabihin noon, titignan lang ng referee kung tama ang ginawa. Paano ba ang procedure ng pagpapalit? Anybody? Paano ba ang procedure? Pagka dead ball lang po, tapos magtatap lang yung substitute saka yung player sa loob. Yun, tatap lang. Tapping. Oo, tatapikan lang. Parang high five o appearan lang. Okay. Any. So yun. Ano na natin yung duration ng timeout is 30 seconds, no? Yes, sir.
Sir, Okay. yung ano, yung kahit anong palit ng shot clock. 12 seconds. Alin, sir? Pag ano, Alin, sir? yung pagpapalit ng shot clock pagka 12 seconds shot clock. Pag nagkaroon ng ano, ng change ng possession, Tumama sa ring na yung bola, mare-reset na ba yun? ano, sir? Paano, sir, ang tanong mo? Kung kailan dapat i-reset ang shot clock? Ang shot clock nagre-reset ano tuwing magkaaroon ng possession, change ng possession. Kung halimbawa pagtira ng A, eh, sila rin na naka-rebound, magre-reset na uli yun? So continuous? Reset yan, sir, basta tumama sa ring. Okay. So every time the ball hits the ring, whether team A or team B, reset ulit. Reset ang shot clock. Sir, iano mo yung iano mo yung para meron tayong batayan. Thank you, sir. Sagutin natin si Piba. 29, Article 29 ng TNT. Article 29. Article 29. And Ngayon, 12 seconds, ano. Di ba, sir? Yan na. Yan, nakapost. Yan na, press. Article 29. Sige. Article 29. Okay. Ayan. Stalling or failing to play. Ayan, 29. Okay, whenever a player gains control of a level on the playing court, okay, doon shot clock. Start ang shot clock. On a check ball, when the ball is in the hands of the offensive player after the check ball has been completed. Ibig sabihin, di ba, sa start ng game, bibigyan natin sa depensa. Tapos pag ibinigay ng opensa, kasabay noon yung game clock. Start na yung shot clock at game clock. Okay. Bullet number 3, following its successful field goal or last free throw, the ball is in the hands of the player from a non-scoring team. Non-scoring team. That team must attempt a shot or a field goal within 12 seconds. Yes. Okay. Yun ang sinasabi ng Constitute. So, ibig sabihin, whenever na, halimbawa, tumira, pag tumira ang player, pag tama sa ring, walang violation. Halimbawa, halos ganun din. If on the shot for a field goal, when the ball is in there, the shot clock signal sounds, tumama ang bola sa ring. Kung sino yung makakakuha, doon mag-i-start yung 12 seconds ulit. Shot clock. Okay. Ibig sabihin, pag nag-change ng possession, pag nag-change ng possession, reset ang shot clock. Reset ang shot clock. When the shot perfect note and shot clock, the ball enters the basket, no violation has occurred, the signal shall be disregarded, and the goal shall count. Okay, sinasabi rito, when the shot clock signal sounds while the ball is in the air, if the ball enters the basket, ganun pa rin, katulad sa ating sa 5-on-5. If the ball touches the ring but does not enter the basket, no violation has occurred, the signal shall be disregarded and the game shall continue. So kapag while the ball's in the air, nag-zero, tapos tumama ang bola sa ring, walang violation. Tapos pag nakuha ng same team or any player, same team or opponent, pareho, 12 seconds.
Yun ang sinasabi. So, wala na tayong ano? Meron pa ba mga tanong, mga sir? Regarding sa shot clock violation? Hello, mga sir. Meron pa ba kayong tanong pa sa about 3x3? Kung mga... Meron sinasabi rito, mga kasama ha, 29.1.3. Di ba may mga laro tayo na hindi naman nakikita yung shot clock? If the court is not equipped with a shot clock and team is not sufficiently trying to attack the basket, the official shall give in last 5 seconds the offensive team an information on the remaining second by counting them loudly and signaling them with an extended arm. So yun po yung gagawin ng referee kung ano. Kung walang visible shot clock. Meaning to say, kapag ka mayroong wala tayong gagawin. Wala tayong gagawin. Pero kung meron, pag tumagal sa kamay ng offensive player, mag-aano tayo ng nang mag-warning tayo ng 5 seconds, then start counting. Regardless kung pagka umano na ng 5 seconds, from 12, nakakonsume na ng 7. After 7, may natitira pang 5 seconds, the offensive team must be informed. Yung 5, 4, 3, loudly. Yun na sinasabi. So, Uli, yes, sir. ano ibig sabihin ng regardless? Kailangan pa natin ng attorney dyan. Regardless. Ang ibig sabihin ng regardless sa Tagalog, kisihuda. Kisihuda. Pero iba Spanish yun, kisihuda? Alinman. Iba Spanish yun? Ibig sabihin, alinman. Yun ang Tagalog. O anuman ang mangyari. Hindi, ginagamit kasi nating yan regardless, kisihodang ganon, di ba? Regardless. Sabihin, kahit anumang mangyari. Yun. Ganun yun. Or kahit pa. Kahit na ano pa siya. Kahit na ano pa. Kumbaga hindi alintana kung ano man ang yun. Regardless. Okay. Kahit na ano pa. Halimbawa, ganito. Regardless kung babae man siya o lalaki. Kahit na babae o lalaki. Parang ganun. Basta nagkasala. Yan. Kahit ano man, yun lang yun. Wala na. Ayun. Kahit ano man. Regardless kung bata man yan, may edad na, basta't may gusto sa'yo, okay lang. Parang gano'n, no? Tinitira mo ko, Ronnie. Hindi po. Live. Yan. Sir Boy, nag-react agad eh. Nahalata tuloy Sir Boy eh. Oo nga eh. Bato-bato sa langit. Amaan, magalit. Okay, may mga tanong ka po kayo? Alam mo sir, sino si Sir Gigi? Yes, sir. Sir Gigi, yung regardless or irrespective. Irrespective or regardless. Hindi tayo magaling sa English. Pero pag sinabi regardless, katumbas lang yun ng irrespective. Kahit natignan natin sa dictionary yun, iisa ang ibig sabihin. Halimbawa, regardless of the number of persons disqualified for leaving the team based area or irrespective of the number of persons disqualified for leaving the team based area. Kahit ilan, kahit ano. Yan. Pag sinabing regardless or kahit isa, dalawa, tatlo, apat, o 5, ganun. Sandali, mukhang nasa English Nasa tutorial ba tayo? Okay. Maganda tayo. Okay, tanong po tayo. Ano pa? Regardless. Noong nakaraan, ang daming tanong, hindi ba? Kaya nga
Basta ganito lang pinaka-basic. Pinaka-basic. Kapag halimbawa, check ball, di ba? Nasagot na natin yan, Article 49, kung kailan nagsisimula ang oras. Para lang sa kaalaman ng lahat. Kailan nagsisimula ang oras? Pagkatapos ng check ball, pag ibinigay ang bola sa player, kahit yan ay hindi pa niya i-dribble o ipinapasa, hindi na. Ito yung pag ibinigay yung check ball, hindi na natin kailangan bilangan ng 5 seconds, hindi na. Ibig sabihin, the ball becomes live when the ball is up, or when the ball is awarded, or when the ball is given to the offensive player after the check ball. Nagsisimula ng oras. Ang tanong, paano naman yung after the free throw? After the free throw. After the only free throw or the last or only free throw. Kailan magsisimula ang oras? Yan. Sisimula ang oras, kailan? Kung nakuha na nung non-scoring, saka nakuha niya yung bola. Yun ang oras. Meron din palang 50.2 yun. Stop but not reset. Meron pa rin pala. Oo, meron yan. Ganun din. Ganun din pala ang rules yun. Basta tumawag ka ng out of bounds, pag ibinalik mo sa same team that previously had control of the ball, hindi mare-reset. Okay? Kapag tumawag ka ng yung injury doon sa same team, pag ibinalik mo sa same team na yun, hindi mare-reset ang shot clock. Kahit na yun ay 1, kahit na yun ay 0, unless otherwise stated in draws. Pag tumawag ka ng double foul, pag tumawag ka ng cancellation of equal penalties on both teams, yan, hindi po mare-reset yan. Mayroon lang silang binura dito yung last paragraph kasi hindi applicable kasi wala tayong iisa lang ang shot clock. Atin, sir. Ito po. Go ahead, Jeff. Atin, sir. Go ahead. Sa article, sa rule ba, sa article, sa OBR, merong nasusulat na injury timeout? May injury, mayroong timeout, mayroong timeout, may injury, pero walang injury timeout. Aywan ko lang kung may makikita tayo. Walang injury timeout. So kapag may na-injury, ano ang procedure dyan? I-stop mo ang game. Official timeout. May limit ba yan? May limit? Walang injury. May limit ba yung injury? Lalo na't may blood. Ayun na magandang pag-usapan natin. Meron ba dito sa rules ng injury? Sa Article 5. Yan, sa Article 5. Article 5. Yan, player's injury. Yan. Okay, in the event of injury to a player or players, Meron 15 seconds. ibig sabihin niyan, basta may injury, kailangan itigil ang game. If the ball is live when an injury occurs, an official shall not blow his whistle until the team in control of the ball has shot for a field goal, lost control of the ball, withheld the ball from play, or the ball has become dead. If it is necessary to protect an injured player, the official may stop the game. Okay, mayroong may mga kuwan lang. Halimbawa, kapag ka live ball at mayroong injury, the official shall not, paborito ni IOP yan. The official shall not blow his whistle until the team is in control of the ball has shot for a field goal. Ibig sabihin, kapag ka, di ba 12 seconds lang yun. Sa loob ng 12 seconds, si A2, nagkaroon ng injury, pero live ball, wala naman doon sa underball. Nasa naman. Okay. Aantayin mo na mai-shoot ang bola. May atin yung Oo.
Pero, kung, siyempre, kahit naman sino, kung ang player ay namimilipit na doon sa restricted area, anong gagawin natin? Anong sinasabi ng rules? If it is necessary to protect an injured player, the officials may stop the game immediately. Yan. Kung ano, kahit na yan ma-depensa o opensa, if it is necessary to protect, dahil proprotektahan mo yung player, di ba? Kung nasa loob ng restricted area, di ba? Yun. Mayroong yung tinatanong kanina ni Sir Rene, meron bang limit? Nasa 5.3. Sir Rene, pakibasa mo nga, Sir Rene. The injured player cannot continue to play immediately within approximately 15 seconds. Or if he received treatment, he must be substituted. Yun. So meron din palang yung tawag May limit siya. Oo. Parang 5 on 5 din. Oo, parang 5 on 5 din. Kaya lang isisingit ko lang may mga yung medyo para baka kasi ma-mix tayo eh. Hindi ba napag-usapan natin noong nakaraan kung hindi ako nagkakamali? In between free throws, pwede mag-sub, Mag-sub. Pwede mag-sub. Pwede mag-sub, Pwede. After first free throw at saka before. Second. Pero bago ibigay ng referee yung bola sa shooter. Pero pag naibigay na, hindi na pwede. Oo, hindi katulad ng 5 on 5 na hindi pwede. Di ba? Yun ang kuan dyan. Sir, may isa akong tanong. Kapag nakapag-check ball na, naibigay na nung check ball player yung bola sa kanya dun sa entitled to the ball, pwede ba siyang mag-dribble at diretso niya sa hoop or kailangan ipasa? Yan ang magandang tanong. Sige, kasi siyempre kaya nagtatanong dahil may agam-agam dyan. Okay, sige. Hindi naman, hindi ko nga alam eh. Ayun nga, ganun nga, may agam-agam. Hindi mo alam. Eh, yung iba naman alam. At saka, yung tanong mo, tanong din ng iba. Sige. Pwede daw ba? Siyempre, inaano natin sinasabi natin, after the check ball, kapag ibinigay na doon sa offensive player, the game clock shall start. The game clock and the shot clock shall start kapag ang bola ibinigay na sa offensive player. Okay. So ang tanong ni Sir Rene, kailangan pwede na ba niyang i-dribble agad yung magsarili siya o kailangan niyang ipasa? Pwede parehas. Pwedeng ipasa, pwedeng i-dribble, pwedeng i-shoot agad. Magkakaroon ng throw-in violation doon. Hindi, walang. Wala, sir. Ito nga. Hindi, kung check ball tapos siya yung naglabas, siya yung thrower, tapos siya pa yung bigla siyang pumasok, dinribble niya. Pwede niya i-dribble, pwede niyang ipasa, pwede niya ring i-shoot na yun. Sir Jeff. Hindi kasi ibig ko sabihin yung pumasok sa loob. May iba din. Parang yung inbound violation, yung inbound nasa loob naman, wala sa labas. Oo, wala kasi sa labas ang inbound nila. Nasa loob ng playing court. Nasa loob ng playing court yung throw-in line. Hindi, ang parang sinasabi ni Sir Rene, siya yung naglabas, siya pa yung nag-dribble pa pasok. Sir, with your respect, para hindi tayo wala pong throw-in. Walang throw-in, walang throw-in. Yung sa 17, kung i-screen mo yung 17 na throw-in sa limahan, check ball ang nakalagay doon. Yan Article 17. Imbis na throw-in, check ball. Binago na to? Yung position. Sa ano to? Sa 3x3, ganyan sir. 3x3 to? 3x3. 3x3 pinag-uusapan natin, sir.
Okay. Kala ko 5-on-5. Yung position ng throwing, check ko lang Nalito, tawag. nalito pala si Sir Jeff eh. Kala ko 5-on-5. Na 3x3 po. Okay. Okay. Isa pang total nag-aaral naman The tayo. possession of the ball given either the following Master, total nag-aaral naman tayo. to No? assume with the Kapag check may ball, nagtanong, the ball between the pag may nagpapaliwanag, naririnig ba? Yes sir, yes sir. Maliwanag. Kapag may nagtatanong, ilang puntos ba ang puntusan sa 3x3? Ang sasabihin lang natin diyan, wag na tayo mag-ano sa 3-point field goal area. Hindi ganoon ha. Ang sasabihin lang natin, inside the arc, 1 point. Behind the arc, 2 points. Para hindi malito at saka pati tayo, yung ating kapareferee, maintindihan din kasi marami ang nagre-referee na ng 3x3 na pag tumira sa 3 point, 'di ba? Pag tumira sa 3-point field goal area, 2 points lang 'yan. Parang ang labo no? Oo, hindi ba? Pag tumira sa 3 points, 2 points lang. Oo, pag tumira sa 3 loko tayo ni Rep. Kaya ang sasabihin lang natin diyan, yan. Pag behind the arc, yan. Pag behind the arc, 2 points. Pagka inside the arc, 1 point. Ganun lang ha. Para kwan tayo. Balikan natin sir yung tanong ni Sir Rene, maganda po yun eh. Ayun. Tapos ihalo na po natin to. Upon check ball po ba, pwede na agad dumipensa yung defensive player sa offense? Sama na po natin yun doon po sa tanong ni Karen para po maliwanagan ng nakikita. Salamat po. Okay, meron bang i-try lang natin sumagot Try lang natin sumagot mga kasama. Pagkabigay na after the check ball ba, pagkabigay daw ba ng depensa doon sa opensa. Siyempre ang oras simula na pati shot clock. Pwede na raw ba depensahan? Yan. Kasi pag hindi mo depensahan yon, ang mangyayari na pwede siyang tumira behind the arc. Pwede siyang tumira, di ba? Yes, sir. Yan. Pero kung may throw-in, hindi pwede. Ibig sabihin noon, pwede siyang tumira. Nasa kanya yon. Okay. Maganda yung mga tanong ni Karen eh. Nakakapukaw ng nakakapukaw ng hindi damdamin na. So, ibig sabihin po, upon check ball, pwede niya nang ipasa, pwede niya i-shot for a field goal na po yun, or i-dribble. Oo, pwede yan. Check ball. Kaya pwede na siyang depensa na. Ayun yung tanong ko. Pwede na depensahan yun. Okay. Yan ang mga yung Isa pang tanong, sir. Sir, tanong pa ho. Sige. Ang offensive player po ba pwedeng mag-follow up? Offensive player? Opo. Pwede ho siyang pagtira niya, tumama sa ring, hindi sumute, pwede niyang i-rebound, i-follow up. Hindi na kailangan ilabas. Oo. Yes. Offensive player. Oo, hindi na kailangan ilabas kapag opensa, 'di ba? Team A, tumira sa A1. Tapos tumama o hindi, yan, diyan natin gamitin yung regardless. Regardless kung tumama o hindi, pwede niyang i-rebound 'yon, pwede niyang i-follow up. Now, kung sakali po na hindi sumute, tapos pag-rebound, dalawang kamay, both defensive and offensive, ay nasa taas, hawak yung bola. Pero pagbaba, parehong nabitawan. Pwede bang kuhanin ng offensive at i-follow up? Galing ng tanong, no? Nangyayari po kasi
Kasi di ba? Ibig sabihin noon, nagkaroon ng ang tanong nito ganito, naagaw ba ang team control? Hindi po. So hindi naagaw, ibig sabihin, in my opinion, pwedeng i-follow up kasi hindi naman naagaw yung team control. Pero kung depensa ang, halimbawa, pagkabagsak ng depensa ang nakakuha, di ba? Tumira sa A1. Tumira sa A1, na either tayo mag-control ang globe. Tapos, na-rebound nila pareho, pagbagsak, nabitawan yung bola. Nung mabitawan ng bola, nakuha ni B1, kailangan niyang ilabas. Kasi naagaw niya ang team control. Pero kung pagbagsak, nakuha ni A2, in my opinion, pwede. Kasi hindi naman naagaw yung team control. Okay, question. Ito yung tanong ni Sir Rodelo. Yan, nasa screen. Yung pag-check ball, yan pwede niya i-dribble Nag-dribble na, di ba? Oo nga. Pwede niya i-dribble, yun. Pwede niya ipasa. Okay. Pwede ipasa. Ay, guys, pagamat maganda yung pinag-uusapan natin, maganda yung intention natin. Ito ba hindi ba tayo, dito? Are we allowed to use this video? Sir Abid. Nasa YouTube naman tayo. Stop ko na. Hindi naman FB. Ganon? YouTube tayo, Sir Presnoli. Pwede yan alam mo naman yung hindi naman, ang magsusumbong yan, kapwa Pilipino, alam mo, yung parang Kasi dali lang, hindi naman matagal. Saglit lang. Although, silip lang. Sa atin, maganda yan, pero siyempre, may mga tayo kasi nanonood na So, hindi tayo live sa Facebook? Hindi po, sa YouTube. Bakit, Diyos? Anong nangyari? Kasi mo wala ng trabaho yung iba. Hindi kumita. Naka-live yata tayo, Sir Vice, di ba? Sa Facebook lang. Ay, sa YouTube. YouTube lang ba? Diyan na si Presnoli, live nyo na. Mababawasan daw po. Pag nilive mo yan, link. Sir, pag nilive mo yan, mababawasan ng kita. Anong iba? Pagdating na kasagsagan ng basketball at maraming magpa-clinic, hindi na magpapaklinik kasi marami nang narinig sa atin. Mababawasan ng kita. Ganon. Live mo na yan, Presnoli. Iba naman topic, iba naman. Tignan ko. Sige, ibang topic naman. Sige. Meron ako itatanong, sir. Sige. Ano tayo? Yung ibang participant, magtanong kayo, baka natulog na kayo. Meron akong itatanong, sir. Kasi yung ating diniscuss sa 35.2. Ano yan? Sandali. Dito yung statement ni Sir Ricky. 3x3 tayo? Hindi po. Regular basketball 5. Okay. Hindi na, okay. Tapos na. Vice. Yes, sir, Pwede yes, pa, baka yung ibang participant, pagbigayin din natin na opinion, saka magtanong. Oy, mga participant natin, baka nahihiya na kayo. Sir Rene, tatanungin ko na muna yung ibang participants, baka may mga tanong pa sila sa 3x3. Mga participants, meron po ba kayong gustong itanong regarding sa 3x3 rules? Kung wala na, magpa 5x5 na tayo. Okay na, sir. Okay, wala na po. Okay, Presnoli, go ahead. Wala na. Sir Rene? Go ahead, Mac. Sige, go ahead, Mac.
Sir, pag-i-host mo nga ako. Sir, ano? Okay, sige, sir. Substitution. Pakiliwanag lang ulit. Yan, press, host ka na. Substitution. Nasira yung bisikleta mo, may substitution. Sir, ano yan? 3x3 ba yan o 5-on-5 na? 3x3. 3x3 pa rin, no? Sir, 3x3 muna tayo daw. Sir, ano, sir? Okay, go ahead, Sir Mac. Sir Abit, sinong host? Ako, sir. I-host mo nga ako, i-host mo nga, i-focus kita. Cut na natin, gusto ko. Pwede ba yan? Pwede ba yan? Pwede, sir. Ayan, kayo na yung host. Yes. Pa-host mo na lang ako.